Hawak na ng otoridad ang itinuturing na rank 1 most wanted person ng Bicol matapos na ma-corner sa ikinasang joint operation ng PNP at AFP sa Barangay Kawayan Exterior, Masbate City alas 2 ng hapon kahapon, Agosto 5. Kinilala ang suspect na si alias Jerome, 35 anyos, residente ng Masbate City at miyembro umano ng Kumiteng Larangang Guerrilla o KLG North na kumikilos sa ilalim ng Sub-Regional Committee 4 ng Bicol Regional Party Committee sa ilalim ng pamumuno ni Luding Tolingin o alias Daddy. Ayon kay Police Captain Estrella Torres, Public Information Officer ng Masbate Police Provincial Office, nahaharap ang suspect sa 4 na bilang ng murder, 2 bilang ng attempted murder, 1 frustrated murder at 2 bilang ng paglabag sa international humanitarian law. As a background, ma'am, si alias Jake or Jerome po ay itinuturing pong sangkot sa iba't ibang mararahas na insidente dito sa Masbate. So, bali ito po yung kaso niya na 9851. Ito na po yung ikinasa po sa kanila nung na-involve po siya sa pagkamatay po ni Kit Absalon, yung dito po ma'am sa Barangay Anas, Masbate City po last June 2021. Naging matagumpay ang operasyon sa pangunguna ng Criminal Investigation and Detention Group o CIDG Masbate Provincial Forensic Unit, katuwang ang Regional Intelligence Unit 5, 94th Special Action Company, Masbate Maritime Police Station, 96th Infantry Battalion, Provincial Intelligence Unit Masbate PPO at Masbate City Police Station. Minobilize po ng ating mga operatiba, yung mga DINs po natin at saka yung support din po ng ating community. So, coordination po din sa ating mga operatiba ng ibang units para po ma-consolidate po yung mga information para po mahuli na po itong suspect. Yung magiging sentensya po ng verdict ng judge sa kanya is habang buhay na pagkakakulong. Yun po ang makukulong na po siya habang buhay. Nasa kustudiya pa ng CIDG Masbate ang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.